Okay, so good evening everyone. Welcome once again to another live streaming of tax training. I'm Elsa Cañete and I will be discussing to you this evening. Yung topic natin is about transfer pricing. But before that, I would like to shout out to our YouTube subscribers, no? Umabot na tayo ng 2,700. Actually, nung tiningnan ko kanina, 2,777. No? Tatlong 7, no? And thank you very much for your support. And I would like to say, mayong gabi sa mga taga Mindanao natin at saka mga taga Cebu. Sa mga Ilonggo natin, mayong gabi sa inyong tanan at saka sa Kapampangan, Mayop na Bengi, Kekungan, saka sa all the rest, magandang gabi po sa inyong lahat. Kung may mga katanungan kayo, pakilagay na lang po sa ating comment section at atin pong sasagutin. So, yung ating Q&A or question and answer nung nakaraan, although it's all about value-added tax, ngayon it's about transfer pricing. Pwede naman po kayong magtanong kahit hindi related sa ating topic. But we just specified a certain topic today so that magkaroon tayo ng point of discussion. Oh? Okay. May mga Sige, so wala pa rin questions. So let's go to our discussions on transfer pricing. No? So kung mapapansin ninyo, on the last natin na tax update, meron tayong tax update on Revenue Regulations 19-2020. Ito yung new BIR Form 1709. And what is this BIR Form 1709? It's all about the annex or attachment natin sa ating income tax return for this year, 2020. At ano pong laman nito? Related party disclosures, no? Under Philippine Accounting Standards 24. Ano po itong mga tinatawag natin na related party disclosures? Ito yung group of companies, halimbawa, meron kayong mga transactions between company, so, i-disclose ninyo dito sa form na 1709. Okay, so balikan lang natin yung form, no? Kasi ano bang ibig sabihin ng related party? Under PAS 29. No? So, the Revenue Regulations 19-2820 requires submission of BIR Form number 1709 and its supporting documents following the guidelines prescribed by related revenue issuances of the required attachment to the income tax return. So, meron tayong mga requirements. Sino yung dapat or required na mag-attach nito? International and or domestic corporations, no? Na meron silang transactions with related parties. So, dinifine din po dito sa Revenue Regulations 19-2020, ano po ba itong tinatawag natin na associate, no? Nandyan din po yan sa Philippine Accounting Standards, no? So, anong ibig sabihin po daw ng associate? Entity over which the investor has significant influence. So, pag associate ka, meron kang influence, significant influence sa party na yan or sa corporation, no? Close member of the family of a person, no? Sino yung family members na yan? Expected to influence or be influenced by person in their dealings with the entity and include, sino to? Person, children, spouse, or domestic partner. Or children of that person, spouse, or domestic partner, and dependent of that person, spouse, or domestic partner. O, sila yon. Ano naman yung tinatawag natin na compensation? Includes employee benefits, no? Ano itong mga tinatawag natin na employee benefits? Ito yung sweldo, no? Ito yung mga benefits na binibigay ng employer sa employee. Okay. So, we have what we call as short-term employee benefits,
post-employment benefits, other long-term employee benefits, termination benefits, and share-based payment. No? So kung meron kayo niyan, dapat naka-disclose din po sa related party transactions. And what is very important in the related party transactions is the element of control. No? So control refers to the power to govern financial and operating policies of an entity so as to obtain benefits from its activities. So yun po yung definition ng control under Philippine Accounting Standards 24. So bakit may control? In order to gain benefits. No? Joint control is the contractually agreed sharing of control of an arrangement which exists only when decision about relevant activities require unanimous consent of the parties sharing control. Oh, so yun po yung ibig sabihin ng joint control. Yung joint venture naman is joint arrangement. The parties have joint control of the arrangement or the rights and the assets of the arrangement. Bakit po dinidefine itong mga sinasabi ko sa inyo? Kasi ito yung basihan or balikan natin in case na meron ng mga senaryo or in case na meron ng mga sitwasyon na sakop siya dito sa related party transaction so that ito yung babalikan natin. Why? Because the definitions are very important in order to resolve issues. Ano naman itong post-employment benefits plan, no? Formal or informal arrangements under which an entity provides post-employment benefits for one or more employees such as the following. Ito yung retirement benefits, other post-employment benefits. No? So, bakit ba ang post-employment benefits plan? They are required para sa mga empleyado. No? Especially there are formal or informal arrangement. Okay, so ano itong example? Retirement benefits and other post-employment benefits. No? So, who are related party? Ito yung pinaka-importante sa lahat because you have to define why. Kasi ang related parties, ito yung nire-require natin under 1709 na dapat magbigay sila ng disclosures dun sa kanilang mga transaction. No? So, related party is a person or entity that is related to the reporting entity. No? So, ano ibig sabihin ng related? There is a link, no? There is a relationship. May, kumbaga sa ano, there is something that connects, no, the parties. So the entity that is preparing its financial statements. And what are related party transactions? No? Transfer of resources, services, or obligations between reporting entity and related party regardless of whether a price is charged. So whether na charge tayo ng price or hindi, basta't may related party transactions at may relationship yung parties na gumagawa, ang tawag pa rin dyan related party transactions. So, what are significant influence? No? So, significant influence, power to participate in the financial and operating policy, decisions of an entity, but is not control over those policies. It may be gained by share ownership, statute, or agreement. Kaya nga may significant influence ka na influence yan. For the subsidiary, it's an entity controlled by another entity. Kasi pwedeng parent at ang subsidiary. So sino nagko-control? Ang parent, kinokontrol yung subsidiary. In venturer naman, sino yung party to joint venture na joint control over the joint venture? So, of course, kung sino yung parties doon sa joint venture. No? Itong mga definitions na to, very important po ito because magkakaroon tayo ng mga requirements. No? So, itong related party transactions po, ang another topic na dapat din nating pagtuunan at saka dapat din nating maintindihan, itong related parties, ito po yung transfer pricing sa ibang bansa or sa international taxation. Ano po ba itong transfer pricing? No? Meron na tayong tinatawag na transfer pricing guidelines na ginawa po ang
BIR noong 2013. Ano po itong transfer pricing guidelines na to? Ito po yung Revenue Regulations 2-2013 dated January 23 of 2013. So ano po itong transfer pricing? Ang transfer pricing po natin, law or batas dito sa Pilipinas is Section 50 of the National Internal Revenue Code. So ito po, basahin ko sa inyo kung ano yung Section 50 of the National Internal Revenue Code, which is the transfer pricing law in the Philippines, which governs the related party transactions dito po sa Pilipinas. No? So, ano pong nakalagay dito sa Section 50 of the National Internal Revenue Code? Ito po yung pinag-uusapan ngayon, even in Congress, on the issue of ABS-CBN, ito po yung tinatawag natin na transfer pricing. So, the transfer pricing law in the Philippines is Section 50 of the National Internal Revenue Code, which states that allocation of income and deductions. No? In the case of 2 or more organizations, trades, or businesses, whether or not incorporated and whether or not organized in the Philippines, owned or controlled directly or indirectly by the same interest, the Commissioner is authorized to distribute, apportion, or allocate gross income or deductions between or among such organizations, trade, or business, if he determines that such distribution, apportionment, or allocation is necessary in order to prevent evasion of taxes or clearly to reflect the income of any such organization, trades, or businesses. So this is a very powerful statement or provision in the National Internal Revenue Code. Bakit? Kasi it gives power to the Commissioner para kung halimbawa meron ka mang hindi na report na income, pwede yun ibalik ng Commissioner and then compute the tax accordingly. Oh? Ano naman yung relationships ng provision at to Section 50? The same provision nakasaad din po sa Section 482 of the Internal Revenue Code ng United States. No? Why? Because our taxation law is being patterned under the United States law. No? So, doon nakapattern yung ating income batas po natin sa taxation. So that under Section 50 na ito yung nag-govern ng ating related party transactions. So, ito rin ang nakalagay doon sa Internal Revenue Code ng US. No? So, pagka may mga court decisions tayo or mga cases tayo, pwede rin po na yung mga cases na yan, we apply the jurisprudence of the US. So, we have the same. Itong Section 50 na to, nagkaroon tayo dito ng guidelines. Ito nga yung tinatawag po natin na transfer pricing guidelines. Sandali lang po. Excuse lang, sandali. Okay, patay yung aircon na to. Yun na lang ang diretso sa likod. Sakit. Okay. So, since ang pinag-uusapan po natin is transfer pricing. Ano po ba itong transfer pricing? No? So, transfer pricing is the pricing of goods and services between related parties. So, ano po ba yung related parties? Tamang-tama dito sa 19-2020 na revenue regulations, dinefine nila kung sino yung related party. No? So, transfer pricing, sabi na natin, pricing of goods and services between related party. Sinabi naman ng RR 19-2020, ano yung related party? Person or entity that is related to the reporting entity. No? The entity that is preparing its financial statement. So, in the context na lang ng preparation and filing of income tax, yung related party, siya yung related party doon sa party na pa-file ng income tax. So, these revenue regulations na latest na ginawa ng BIR will take effect on 2020. Kaya comes now the filing of income tax return
Sa 2020, ipa-file natin yun. The deadline is April 15, 2021. So, mag-aatas na po tayo nitong BIR Form 1709 sa ating mga income tax return. Okay? So, yun lang bang Section 50, ang transfer pricing law dito sa Pilipinas, hindi lang po. Kasi meron na tayong ibang mga regulations na nagawa na even before pa po ng 2013. At ano po itong mga law or batas na to? Sisend ko po sa inyo. No? Kasi mamaya ko i-discuss sa inyo ano ba yung transfer pricing at paano to ginagamit pagka nag-audit po tayo. No? Okay. Wala pang question? Meron, ma'am. Sa ma'am. Galing po kay Ma'am Rhea Soriano, ma'am. Okay, shout out po kay Ma'am Rias Soriano. At saka shout out din pala kay Ma'am Blossom Joyce Nolasco at saka Jonathan Nolasco. No, good evening po. Ma'am, shoutout ko muna ma'am yung mga nakatunin ngayon si Ma'am Maribig Galvez, ma'am. Okay, so good evening, Ma'am Maribig. Yung tanong ma'am ni Ma'am Rhea, tungkol ma'am sa tax amnesty, Okay. kung para lang daw po ba yun sa mga delinquent payers or malalaking business or pwede rin sa small businesses na may open case? Yung mga small businesses po na may open case, yung open case po kasi hindi siya considered na delinquent, kaya hindi po kasama ang mga open cases. No? Para lang yun sa may mga assessment na tapos hindi nila nabayaran, ibig sabihin delinquent na sila. So, sila lang po ang kasama. Yung amnesty natin ngayon on tax delinquency, natapos na dapat yun noong April, since meron tayong pandemic, in-extend po siya hanggang December 2020. Pero yung ating tax amnesty on estate tax, ito yung pagbayad natin dun sa mga naiwan na ari-arian ng isang taong namatay na, hanggang 2021 pa po siya. No? Pero yung mga sinasabi mo na amnesty doon sa open case ng mga maliliit, hindi po kasama. Kasi ang open case, hindi siya classified na delinquent, no? Kasi ang open case non-filing lang. So yung mga nagkaroon ng open case, napabayaan nila, non-filing lang po yun. So penalty lang po yung babayaran natin doon. Hindi po kasama sa amnesty. Okay. So sige. Ano po ba itong sinasabi natin na transfer pricing? Transfer pricing, ito po yung audit tools na ginagamit ng ating gobyerno o ng ating tax authorities para i-disallow kung ano man yung mga economic activities ng isang entity or ng isang enterprise na na-divert niya or na lessen niya yung payment ng taxes. So ito yung pang-counter sa mga tinatawag natin na tax avoidance or tax evasion na ginagawa po ng mga taxpayer. Bago pa po itong Revenue Regulations 19-2020, ano po talaga ang basis ng transfer pricing law? No? So, sa international po, ang basis ng transfer pricing, kung bakit siya inadapt, ito yung Article 9 of the OECD Model Tax Convention. Ano po itong Model Tax Convention? Ito po yung convention na nilahukan ng iba't ibang mga bansa. No? Dati, 60 lang to sila. Ngayon, 137 na. So, nuportahan nila, gumawa ng consensus, at ano po yung principle that were adopted para sa pricing ng goods and services. Ito po yung tinatawag natin na arm's length principle. Ano po itong arm's length principle? Ito po yung kung ano man yung transaksyon ng independent parties, uncontrolled transactions, ito yung hindi related. Ang sabi po dito sa arm's length principle, iyon po yung totoong transactions. At dapat itong mga controlled transactions, related party transactions, dapat at par or similar sila doon sa independent transactions. So yun po yung sinasabi dito sa transfer pricing.
And ano ba yung legal basis nito? This is Article 9 of the OECD Model Tax Convention. Basahin ko po sa inyo yung provision po ng Article 9 of the Model OECD Convention. So, sabi dito, where conditions are made or imposed between the two associated enterprises in their commercial or financial relations which differ from those which would be made between independent enterprises, then any profits which would but for those conditions have accrued to one of the enterprises, but by reason of those conditions have not so accrued, may be included in the profits of that enterprise and taxed accordingly. So kung ano man daw yung mga transaction, no, between the related parties, hindi na isama doon sa taxable income ng isang entity, pwedeng ibalik, pwedeng isama at i-tax doon sa related party na yun. No? Kasi ano-ano pong nangyayari dito sa transfer pricing? Halimbawa, isang kumpanya, ang dami niyang subsidiaries, ang dami niyang mga related parties, gumagawa siya ng mga associates, meron siyang mga investments sa ibang company. No? Ngayon, nandito siya sa isang state. Dito sa Pilipinas, halimbawa, yung tax na dapat bayaran dito sa Pilipinas, hindi niya binayaran kasi nag-claim siya ng maraming expenses o kaya yung income niya na dapat niyang i-report dito, hindi niya ni-report, pero ni-report niya doon sa ibang bansa. No? So, anong sabi dito sa Article 9 of the OECD Model Tax Convention? Pwedeng isama yung income na yan na hindi ni-report and taxed accordingly. Oh, so, ganun po ka-powerful ang transfer pricing. Yung mga hindi mo sinama na income, because of the transfer pricing, sasabihin sa inyo ng gobyerno, ito mga hindi mo isinamang income, isama mo dito and taxed accordingly. So, halimbawa, yung income dito sa Pilipinas, isinama ulit, kinuha yung income na nandun na sa ibang bansa, nakadeclare na doon. So, ang tawag dyan, meron ng double taxation. So, ano po yung nangyari? Sandali lang pala. Sandali lang ha, excuse lang po, YouTubers. Bakit yung mic iba na? Di ba sabi ko ayoko niyang mic na yan? Bakit binalik na naman yan? Dapat tig-isa tayo, sa iyo lang yan. No? Hindi. Hindi ko lang napansin na, kasi dapat nakalapel ako. No? Okay. So, excuse lang po. Talaga. Hindi ko napansin na iba na pala yung mic. Pero sinabi ko na hindi na yung mic na yan eh. Kasi yung mic na yan, ang layo na nasasagap. So, dapat sa iyo lang yan, Alvin. Di ba dalawa yan? So, dapat tag-isa tayo ng mic. Kasi, di ba eh, kinumpare ko yung sound ng lapel, kinumpare ko dyan sa sound na isa lang. Iba. Iba pa rin yung mas naka-focus, mas maganda yung dating sa sa audio natin pagka yun yung sinabi ko na yun kay Hari eh. Bakit iniba na naman? Okay. So, balik po tayo YouTubers, ayusin lang yung sounds natin. No? So, ano po ba itong transfer pricing? Balikan natin. Transfer pricing is the pricing of goods and services between related parties. Ang tanong, tama ba yung pricing na yan? Because when we try to look at sa mga jurisprudence natin o sa mga cases decided by the court na ang issue nila transfer pricing, so tama ba yung pricing na yan? Most of the time, hindi. No? And most of the time, why they are doing mispricing in the transfer of goods and services? In order to lower the payment of tax, in order to minimize the payment of taxes, or in order to reduce the payment of taxes. Kaya nga, pag binalikan natin yung sinabing control, ano ba yun? There is an element of control because may benefits na ma-derive mo because you control that other entity, no?
So ano pa yung, aside from Article 9 of the OECD Model Tax Convention, na ito yung po yung basis na internationally accepted na tinatawag natin na arm's length principle. Ano po ba yung tinatawag natin na arm's length principle? The arm's length principle is the internationally accepted principle in transfer pricing nang sinasabi niya kung ano man yung transaction between independent parties, dapat ganyan din ang transaction between related parties because the true transaction is that of the independent transactions. Dahil itong related party transactions, there is already an element of control, so that means it is not the true transaction. So ano po ang mga ginagawa ng mga related parties in order to lower the payment of taxes? No? During my time na nag-audit po ako, ang dami ko pong findings na nakitang ganyan, no? So, ano yung example? Yung isang taxable entity, sinishift niya or dinadivert niya yung income niya papunta sa non-taxable entity. Ano yun? Isang regular na corporations, gumagawa ng negosyo, pero pagdating sa income, pinapangalan niya doon sa foundation or non-stock non-profit corporations, no? So, ano yun? Hindi taxable. Pero yung totoo lang, hindi po income yun, hindi yung donations para doon sa non-stock non-profit organization na yun or sa foundation. Hindi po niya income yun. Income talaga yun ng regular na company, pero doon lang pinapasok kasi walang tax yung entity na yun. So, anong ginagawa ng entity na yun? Meron siyang nag-establish siya ng sarili foundation. Purposely, ito pong mga related parties na gumagawa nito, purposely, ginagawa na talaga nila itong mga foundations na to para doon ipasok yung income to avoid payment of taxes. No? Sige, sandali lang po. Palit lang. At saka ito, iba pa rin to eh. Wala na tayong audience. Di ba meron na? May aming question na Sinabi ko na yan sa iyo, Hari, di ba? Binalik mo na naman. Kaya tayo bumili ng maraming mic para walang sharing. Set up na natin to na maayos, ha? Kasi permanent na tong ating ano dito. Wala. Daig tayo ng mga... Okay na po. Ay, yung mic mo, nasaan? Check. Nandiyan na? May mic na rin siya? Meron. Sige, question. Question muna. Okay, so, hi ulit po. Shout out po sa ating mga YouTubers ulit, no? Thank you very much. Mayroon tayong bagong video ngayon na ka-upload lang po namin yung accounting for income tax, and hopefully it can help you in
reconciling your accounting income at saka yung taxable income ninyo, especially doon sa reconciliation portion po ng income tax return natin doon sa pinaka huli na portion, no? So, makakatulong po sa atin yan yung accounting for income taxes. And hopefully, mayroon pa tayong mga video coming soon na makakatulong sa inyo. So, dagdagan pa natin yung mga VAT relief, paano gagawin yung VAT relief, yung paano pa fill up ng mga iba't ibang forms dahil kakaunti pa lang yung ating na fill up, no? So, dagdagan pa po natin yan. Hopefully, we are just preparing our mga equipments. Kakaunti pa lang, so hindi pa kami perfect. But, unti-unti maayos din namin, no? So, pasensya na muna kayo sa ngayon. May mga interruptions tayo, pero pagka na-set up na namin kasi ngayon, saan-saan namin dinadala. So, pero pagka nandiyan na yan, naka-fix na po lahat ng mga gadgets. So, ano na, iba na, no? Okay. Ito ma'am, shoutout ko lang po muna ma'am si Ma'am Baby Joanne Magsino. Okay, so always, hi po, Miss Joanne. Si Ma'am Canis Lin, yun ma'am yung username niya, Canis Lin. Okay, Or so Lin. good evening po. Okay. Ito ma'am yung question po. Galing po kay Ma'am Baby Joanne Magsino. Okay. Yung item na nilista ko sa cash receipt, yun mga concern niya. Okay. Iniisip ko po kasi, yung ibang item na binili ko pang benta, wala po siya OR or sales invoice. Hindi po magtatali yung item na binili ko doon sa atin, ibibinenta ko po. May penalty po ba ako kapag ganun? Ang penalty mo dyan is ma-disallow yung claim mo for purchases. So, ano mangyayari? Mas malaki yung binenta mo, maliit yung purchases mo, lalaki yung income mo. So, yun na yung magiging penalty nyo po. Kakaunti rin na claim ninyo reductions, malaki yung sales nyo kasi nandun din sa resibo. So, definitely, mataas yung nabenta nyo. But since wala kayong proof of purchase na binenta nyo yan, o binili nyo yan, so, kulang yung purchases nyo. So, mangyayari ngayon, malaki yung income nyo. So, yun ang magiging penalty nyo po. Ito ma'am, from Ma'am Rhea Soriano ulit ma'am. Okay. Sino daw po pwedeng example ng independent party at related party sa taxpayer? Okay. So, ang independent party po, ito yung mga may magbi-business din sila, may negosyo din sila, pero hindi sila related, walang link, wala silang relationship. So, sino itong mga independent party? Halimbawa, itong isang company, no? Meron siyang manufacturing yung isang company niya distributor, yung isang company niya wholesaler, yung isang company niya delivery, yung isang company purchaser. Diba, yung lima na yan, owned by one person, managed by the same person. So, yun po ang tinatawag natin na related party. No? Kasi, marami siyang kumpanya, marami siyang businesses, pero isa lang may-ari, same person lang yun ang manage. Yan po ang related party na example natin. Sino naman tong independent party? Ito yung independent party na wala siyang relasyon, hindi siya kasama doon sa lima na related parties. Nagninegosyo din siya, pero hindi siya kasama doon sa related parties na iba na yon. So, kung halimbawa, magkaroon man siya ng transaction dito sa related parties, independent pa rin siya kasi wala silang connect or wala silang relationship dito. Hindi siya napapakialaman in terms of management, in terms of policy making, hindi siya napapakialaman nitong mayroong group of companies. No? So, sa transfer pricing po kasi, napaka-importante na i-define natin sino yung related parties, sino yung independent parties. Kasi sa transfer pricing, ang gagawin natin doon, magko-compare tayo. Ano-ano i-compare natin? I-compare natin si related parties dito sa transaction ng independent parties. Ibig sabihin, hindi related ang mga mayroong transaction. Why? Kasi ang sabi po ng
arm's length principle, ang totoo o ang tamang transaksyon, yung sa independent parties. So, sino itong mga independent parties? Wala silang pakialaman, hindi sila dinidiktahan, hindi sila controlled nitong isang may-ari o isang may tao. Independent sila. Walang nangingialam sa kanilang mga desisyon. At ang nagde-determine ng kanilang mga prices is the law on economics, which is the law of supply and demand. So walang nakikialam sa kanila o nagdi-dictate sa kanila na ito dapat yung presyo. Wala. No? Open market or active market po ang tawag doon sa kanila. Walang nangingialam sa kanila. So dapat ang dapat po talaga na sabi na natin ideal na magiging pricing ng goods and services of the independent party. So ano nang gagawin natin para makapag-compare tayo? I-establish natin itong pricing between independent parties at saka itong ginawa ng mga related parties. Magkaroon tayo ng tinatawag na transfer pricing analysis, no? Ang tawag doon, transfer pricing analysis, you compare the related party transactions and the independent transactions. So marami yun. Kaya sa paggawa ng transfer pricing analysis, medyo matagal siyang ginagawa at hindi lang iisang company ang i-analyze mo na independent. Marami kang i-compare, ang tawag mo doon comparables. So hahanapin mo yung comparables niya, yung mga same player in the industry na hindi related doon sa ginagawa natin ng transfer pricing analysis, so that ma-establish natin na ito talaga yung totoong presyo sa merkado, hindi yung presyo between the related group lang na kaya nilang i-dictate yung presyo. Kasi within their group lang po yung pagtra-transfer ng goods at services. Ma'am, may question po ulit, ma'am. From Ma'am Keynes Lindsay. Sa recording po sa manual books, example po sa first page, 10 transactions for January. Pwede. Isunod ko lang po ba isulat ang February transaction or next page na po? Mag-next page ka na, I advise it. No? Huwag mong punuin yung January mo o kaya yung first page mo kasi later on magkaroon ka pa ng mga adjustment or whatever. Dapat meron kang space doon na maiwan. At saka, in-next page mo na yung another month. No? Huwag mo silang pagsamahin sa isang page. Kasi mas madali mo siyang hanapin pagka marami na yan, mas madali mo siyang i-locate. Okay. So, balik po tayo sa transfer pricing natin. Okay? So, transfer pricing is the most important topic in international taxation today. Bakit po? Kasi ito lang yung pwedeng mag-carve ng tax evasion. So, sino po ang nag-umpisa nitong transfer pricing o ano yung mga batas ng transfer pricing in the international taxation? Ito po yung meron tayong guidelines on the United Nations Manual of Transfer Pricing at meron din po tayong Organization for Economic Cooperation and Development na transfer pricing guidelines. So, yung latest natin is 2017. So, ano ang mga nire-require dito para yung related parties, yung pricing nila of goods and services nila should be at par or similar with that of the pricing ng independent transactions. May mga requirements po. No, yung latest po sa 2017 guidelines, there are documentation required by the tax authority or the BIR or kung ano man yung tax authorities ng isang bansa, ano yung nire-require po na documentation. Ito yung tatlong klase ng documentation. Ito yung local file, yung dito lang, kung halimbawa yung related party dito lang sa Pilipinas, so yung local file, i-maintain niya. And then yung master file, yung master file, ito na yung sa pambuong grupo. No? And then itong country by country reporting. So tatlo po ang reporting requirements na minamandate ng transfer pricing law natin. And then, ano pa yung mga batas natin na mandates the transfer pricing? Ito yung Article 7 po ng OECD Model Tax Convention. Kanina Article 9. Ito namang Article 7, ano naman to? Ito yung profits of the enterprise of contracting state
shall be taxable only in that state, no? So kung ano daw yung profits ng enterprise ng contracting state, taxable lang siya doon sa state na yan. But merong unless, no? Unless the enterprise carries business in the other contracting state, unless na yung company na yan or enterprise na yan, nagkaroon siya ng business doon sa isang contracting state, no? Through a permanent establishment. Ano po itong permanent establishment? Ito yung entity na nagkikarry ng business kung saan man siya situated sa ibang bansa. Pwede siyang mine site, pwede siyang branch, pwedeng ano man siyang klase na facilities na merong sale o nagninegosyo. So in that case, pagka meron ng establishment, ng permanent establishment na tinatawag, pwede na siyang i-tax, no? Okay. So pwede siyang i-tax kung meron na siyang presence na permanent establishment in that state, no? Ito, the fact that a company which is a resident of the contracting state controls or is controlled by a company which is a resident of the other contracting state, or which carries on business in that other state, whether through a permanent establishment or otherwise, shall not of itself constitute either company a permanent establishment of the other. So titingnan din po natin that there are times na hindi naman permanent establishment yung kinikerry ng establishment na present sa ibang state, no? Okay, so we have Article 9 of the Model OECD Convention, we have Article 7 also of the Model OECD Convention, and we have Section 50 of the Philippine Internal Revenue Code, no? Nabinasa ko na sa inyo kanina that the commissioner, tatlo yung pwedeng gawin ng commissioner kung yung mapatunayan niya na yung income ng isang individual or ng corporation ay hindi ni-report, pwede niyang i-apportion, i-distribute or i-allocate yung income and deductions ng entity. Okay. Ano naman po itong Revenue Regulations 2-2013? Revenue Regulations 2-2013, ito yung tinatawag natin na Transfer Pricing Guidelines. Ito yung guideline kung paano itong transfer pricing, paano siya i-execute, paano siya gagawin dito sa Pilipinas, ano yung mga methods na halimbawa gusto natin i-establish na pareho talaga ang independent party at saka yung related party. Anong gagawin natin? No, so binibigyan tayo ng mga factors for analysis at saka binibigyan na tayo ng methods kung paano natin gagawin. No? So dito po yan sa RR 2-2013. Okay. Ano pa yung mga unang related guidelines natin sa transfer pricing? Ito po yung Revenue Memorandum Order 72-2010. Ito yung processing ng tax treaty relief application. Why? Because doon po sa isang provision sa tax treaty natin, nakapaloob din po yung wordings doon sa Article 9 of the OECD Model Tax Convention tungkol po sa related parties. No? Ano naman tong Revenue Memorandum Order number 36-2010? No? The objective of this Revenue Memorandum is to establish rules and procedures to address issues, no, prevailing among conglomerate and to govern the conduct of special investigation and enforcement. Ito yung kung paano ino-audit yung mga interrelated companies. Ang tinatawag natin na conglomerates, ito yung malalaking company na mga group of companies, no? So, paano ba sila ino-audit? Ito yung RAMO 36-2010. No? Yun po yung nagsiset ng guidelines. Revenue Memorandum ng Procedure, no? Revenue Memorandum Circular 29-2010, ito naman yung publish the full text of Republic Act number 10021, which is an act to allow the exchange of information by the Bureau of Internal Revenue on tax matters pursuant to internationally agreed tax standards.
So ano yun? Ano yun po yung itong exchange of information? So dahil alam na po ng mga iba't ibang bansa, no, through the initiative of our Center for Tax Policy and Administration of the OECD, alam na nila itong mga hirap ng tax authorities na sa pagkuha po ng information, especially kung may ino-audit silang isang taxpayers at ang mga records niyan ay nandoon sa ibang bansa. So anong ginawa dito? Gumawa po ng consensus itong mga bansa on the exchange of information. In order to administer this, yung Republic Act number 10021, an act to allow the exchange of information ng BIR, ito po ang ginawa yung RMC 29-2010, no? So paano po yung paggawa ng exchange of information na to, no? So halimbawa, yung isang bansa may iniimbestigahan na taxpayer, pwede siyang mag-request sa Pilipinas na kailangan ko ng ganitong records, no? Para ma-examine ko, makuha ko yung records na to, ma-incorporate ko ngayon dito sa aking records, documents, itong business ng taxpayer na under sa akin, pero may business dyan sa ibang bansa. So, bigyan nyo ako ng record. So, ganun po yung exchange of information. Okay. Sa Pilipinas naman, kung halimbawa meron kang taxpayer na ino-audit mo rin, and then meron siyang information na kailangan mo sa ibang bansa, pwede rin mag-request yung BIR through the DFA or the Department of Foreign Affairs dun sa ibang bansa na yun na nandoon yung information. And for your information po, sa digitized business natin, nakasama po yung online selling. Dun sa mga online sellers natin, if you try to listen to the deliberation po ng OECD, which is the Center for Tax Administration of the World, no? Kasi itong mga ginawa na initiative ng OECD, kinakascade po nila to sa iba't ibang bansa. So ano po yung nagiging consensus na nila on the digitized business? Nakasama po itong mga online selling na to. Ang consensus po nila is that the information ng supplier o nagbenta ng goods and services will be reported at the country where the seller or yung supplier is a resident. So halimbawa, may nagsusupply sa'yo, kinukuhanan mo ng item na binibenta mo sa online selling is in United States. So, yung supplier mo na yun, doon siya magre-report sa United States ng data mo, kung magkano yung binibenta mo niya sa'yo. No? So, doon siya sa United States, doon mo makita yung data na yan. But, that data ng online selling is available. Ano ibig sabihin na available? Pwedeng mag-request yung country ng online seller para magkaroon siya o kukuha siya ng information or data doon manggagaling yun sa country of origin, no? So yun po yung consensus nila sa digitized business. Why? Because there is already an increase of digitized businesses natin. So anong ginagawa? Nire-refine na rin po sa ibang bansa. Meron na silang mga very specific na law or provisions patungkol po sa digitized business, no? So sa atin meron tayong tinatawag na Electronic Commerce Act, pero hindi pa siya masyadong natutukan kung ano talaga yung mga gagawin o mga reporting requirements ng mga online sellers, no? Sa ibang bansa meron na. So anong gagawin yan? Suppliers natin, kung saan mang bansa man siya, pwede kumuha ng information doon, yung government natin, in order that the proper taxes can be imposed, can be collected doon sa taxpayer that are earning income from online selling or from digitized businesses. So, expect natin na ang digitized business po natin dito sa Pilipinas will be regulated. So, ngayon pa lang, alamin na natin yung batas so that nakakatugon tayo.
Kasi mas maganda na yung alam natin, kumbaga sa boxing, alam na natin na may susuntok sa atin. So nakakadepensa tayo. Hindi yung hintayin na lang natin na tinamaan na tayo, nasuntok na tayo, saka pa lang tayo iilag. Parang hindi tama, no? Parang hindi proactive. So, balik po tayo sa transfer pricing. Ano po itong transfer pricing or itong mga pinag-uusapan, especially on the ABS-CBN issues? Actually po sa transfer pricing, unlimited. Sobrang dami po ng issues. Sobrang dami ng pwedeng magawa ng related parties in order to avoid payment of taxes. So isa na doon po sa sinasabi ko sa inyo, yun pong i-account niya o i-shift niya yung income ng isang taxable entity, doon niya ipasok sa non-taxable entity which can be a foundation. No? So yun po, sa mga ano natin, sa mga mambabatas natin at saka sa mga enforcement po natin pagdating po sa taxation, yun po ang tingnan ninyo. Kasi napakalaking issue po niyan na itong taxable entity na to, saan niya nilagay yung kanyang income. Doon pala niya nilagay sa non-taxable entity which is a foundation. O, tingnan po ninyo yan. Malaking findings yan just in case na matutukan po natin, no? And aside from that, there are so many technicalities. Ang isa pong findings or issues sa transfer pricing, ito pong tinatawag natin na substance over form, or pag ang transaction ng related parties has no economic substance, then it can be disallowed for tax purposes. Ano po yun? Halimbawa, na sinasabi natin ng economic substance. Bakit ba nagkaroon ng kontrata, nagkaroon ng agreement, o nagkaroon ng ganitong klaseng transaction ang parent at saka ang subsidiary? Which is, kung ihambing mo siya or i-compare mo siya sa independent transactions, hindi papayag. Ano yon? Ito po. Halimbawa, yung goods and services mo, ang proper price in the market is 100. Yun yung benta ng independent parties, hindi sila related. Bakit between related parties, binenta mo lang siya ng 80? So, meron ng diferensya na 20. So, yun yung hahanapin ngayon ng transfer pricing analyst natin. Ano ba yung component ng 20 pesos na yan, na diferensya, na itong related parties, bakit ito lang yung kanilang price, samantalang sa market natin, sa independent party, which sabi natin sa transfer pricing, the independent party transaction is the real transaction because there is no element of control. So bakit 20 ang diferensya? Anong component nito? Anong dahilan bakit nagkaganito? Kung yung dahilan na yan can be explained, no, can be accounted for. Halimbawa, sabihin na natin na yung isa mas maganda yung features, yung isa may mga add-on expenses pa, then pwede naman pong ma-explain yan to make it na similar pala sila. Kahit na may diferensya na 20, pero maturing mo pa rin na similar because nagkaroon ka ng adjustment on the add-on cost. Kasi may add-on cost yung isa, kaya 100 siya. Ito namang isa, halimbawa, wala siyang freight, wala siyang, hindi niya pinaganda yung packaging niya. So, posible na kaya 80 lang yung kanyang presyo. So, in that case, pwede. Pero pag hindi mo na-account yung amount na diferensya doon sa 100 at sa 80, yung diferensya na 20, then yung tax authority upon transfer pricing audit, magkakaroon po siya ng adjustment. And then kung halimbawa 20 pesos yan per item and you have 1 million items, multiply that by 20, then multiply that by the tax rate, then that will be your deficiency na babayaran mo ng tax. No? So sa ibang bansa, since they already have very good law on transfer pricing at saka talagang pinapractice na nila, they collected so much taxes because of transfer pricing. No? Ang dami nagbabayad. Especially on an issue on intangibles. Ano po itong mga intangibles na tinatawag? These are copyrights, these are patent, logo, trademark. Ito yung mga copyrights sa mga songs. Ito yung mga copyrights sa pag-publish ng mga books. Ito yung licensing, no? Those are intangibles. Yung license, saka yung mga software development, those are intangibles, no? So, natatax na po yan nila sa ibang bansa. Kaya,
tayo dito sa Pilipinas, unti-unti na kasi yung BIR, kailan lang gumawa din sila ng Revenue Audit Memorandum 1-2019 para matutukan din po nila yung pag-audit ng transfer pricing at doon nakalagay kung ano yung mga procedure na gagawin, mga reporting requirements po ng examiner. So, very good po yan para sa taga-BIR. Why? Kasi nagkaroon na sila ng procedure, nagkaroon na ng guidelines, at saka nagtitraining na rin po sila ng mga examiners nila in order to conduct or do a transfer pricing audit. Wala pa? Isa lang, ma'am. Okay. Follow-up question lang, ma'am, doon kay Ma'am Baby Joanne. Tungkol doon sa hindi magtatali yung ano niya. Magiging open case daw po ba yun? Ang open case po kasi, pag hindi ka nag-file. Pero halimbawa, nag-file ka, hindi ka magkakaroon ng open case. No? So, in your case, di ba sabi mo, ang nagbenta ka, halimbawa, nagbenta ka ng 100, tapos wala kang resibo for the purchases. So, halimbawa, yung purchases mo is 50. O, instead na meron kang 50, since wala yung resibo, yung the whole na 100, magiging taxable yun sa iyo. No? Pero magpa-file ka pa rin at bayaran mo yung tax doon para hindi ka ma-open case. Kasi halimbawa, wala ka ng resibo, hindi ka pa nag-file, ma-open case ka. So, ang open case, ma-generate lang yan, magkaroon lang yan kung hindi ka mag-file ng income tax return mo o kung ano man yung mga returns na dapat mong i-file, kagaya ng withholding, pag meron kang expanded, kung meron kang rental, kagaya ng compensation, kung meron kang empleyado. So, pag hindi mo final yan, magkakaroon ka ng open case. No? Pero kung nagpa-file ka naman, then, hindi ka magkaroon ng open cases. Yun lang. Wala pa po. Okay. So, very interesting po yung transfer pricing, although mahirap po ito na subject sa taxation, no? At saka sa accounting. Sa ibang subject po ito sa accounting. Pero ang transfer pricing, since taxation siya, nakapaloob na siya sa batas. At ito nga yung latest natin, yung Revenue Regulations number 19-2020, na nandito yung nakapaloob yung requirements on the related party transactions. Yun po ang transfer pricing. Mameta, ma'am, galing po kay Ma'am Raya Soriano. May mga transfer pricing analyst na po ba dito sa Pilipinas? Yes po, meron na. Tapos, kaya daw po ba nilang i-assess si taxpayer using transfer pricing? Yes po, super. Kayang-kaya po i-assess. Yan lang. Kayang-kaya pong i-assess. Actually, when I left yung large taxpayer Cebu, may mga transfer pricing cases na po kami na nakakolekta because we use the transfer pricing. No? So, marami na po. Marami na, pero hindi siya pa rin ganun karami. No? Mas siguro we need more. We need more and we have to train more. Yung experience ko dito, because I'm conducting transfer pricing seminar, no? Ngayon lang, meron tayong 5-day certificate program in transfer pricing. Usually, yung mga umatid sa akin, yung last ko namang participants, yung mga lawyers natin from the Philippine Competition Commission, or ito yung antitrust law natin dito sa Pilipinas, kasi sila yung nagre-regulate ng competition dito sa Pilipinas, no? Na dapat harmful po kasi yung hindi fair na competition. So, ina-avoid nila yan at may mga na-penalize na sila ng mga tao. So, ang karamihan po sa experience ko na nag-aaral dito sa Philippine School of Taxation natin on transfer pricing, karamihan po itong mga multinationals na meron po silang head office sa ibang bansa at very strict na po yung transfer pricing law sa bansa nila. Since they are subsidiary here in the Philippines, they are also required na magkaroon po ng transfer pricing analysis. So, ang ginagawa nila, tinitrain or pinapaaral po nila yung kanilang mga accountants, yung kanilang mga staff ng transfer pricing, especially on the requirements on documentation. So, ano tong mga documentation? And also, on the establishment of policies for proper transfer pricing. Setting up of policies for transfer pricing. Ano yung mga setting up of policies ng transfer pricing? Ito yung na-observe mo yung tinatawag natin na arm's length principle in the pricing of your goods and services. Okay. Ito, ma'am, galing po kay Ma'am Marjorie Importa. Okay. Shout out, Miss Marjorie. Good evening po.
Ask ko lang po, sole proprietor po siya, naka-name po sa mother niya, at gusto po ilipat sa daughter niya yung company. Pwede po ba yun? Company, so kung corporation yan, anong gagawin nyo? I-transfer lang yung shares of stocks. Pero kung individual yan, pwede po na i-transfer. So anong gagawin nyo? I-close nyo muna yung sa mother nyo and then pa-register kayo sa anak. Kasi hindi po pwede na pangalan pa rin ng mother ang ilalagay ninyo doon sa BIR. Hindi po pwede yan. Kung i-close mo yung sa mother, magkakaroon kayo ng clearance, pa-close nyo yan, magkaroon ng audit or investigation. So ang ginagawa dyan ng iba, i-transfer, magpaparegister doon sa anak, at one time magko-coexist nila. Existing pa yung mother, nandyan na nakapag-establish na yung sa anak, and then unti-unti na lang na i-file na no operation po yung sa mother, no? Para hindi kayo mabigla na right away you will be under investigation. At kung yan ang dinidesign nyo or gusto nyo mangyari, ngayon pa lang, ayusin nyo na yung mga documentation nyo so that papunta nyo sa BIR at hihingi po kayo ng clearance, kumpleto na kayo ng mga dokumento na maibigay nyo na kaagad para magkaroon ka ng clearance. Hindi kayo mahihirapan or hindi magtatagal. Ito po ma'am, galing po kay Ma'am Karen G. Ano daw po pwede gawin sa data ng BIR? May open case daw po sila pero may na-file naman. Dalhin po ninyo yung na-file ninyo na return, dalhin po ninyo sa BIR at ipakita ninyo para malaman nila kung bakit nagka-open cases pa, samantalang nag-file naman kayo. Kasi it might be na hindi po yung na-capture ng system. So, dalhin po ninyo yung kopya ninyo na nag-file kayo. Nangyayari po talaga yan. Marami, hindi lang kayo naka-experience ng ganyan. So, what is important is you have to keep your records so that dalhin ninyo sa BIR at ipakita ninyo doon na talagang nag-file kayo. Para hindi kayo ma-penalty. Tapos ma'am, pwede daw po ba kahit ordinary taxpayer lang maging transfer pricing analyst or kailangan CPA or bookkeeper? Hindi po kailangan na CPA or bookkeeper. Basta marunong kayo ng transfer pricing. Actually po, sa paggawa po ng transfer pricing analysis, ito po yung mga kailangan. Hindi lang CPA, hindi lang lawyer. But sa mga transfer pricing analysis na gagawin, dapat merong accountant, merong lawyer, merong statistician, merong industry expert. Sila yan magsasama-sama para gawin yung transfer pricing analysis. Why? Kasi may mga interpretation of data yan especially mga economic data. Requirement po yan sa transfer pricing analysis. No? Kung gusto nyo maging transfer pricing analyst, pwede po kayo mag-aral ng transfer pricing. Hindi kailangan na lawyer kayo or CPA. Pwede po kahit anong course. Why? Kasi pwede kayo maging industry expert kahit sa industry kung ano yung specialization nyo. Oh, pwede po na pag-aaralan po siya. Hindi kailangan CPA or lawyer. Yun lang ma'am ulit. So, ito po yung transfer pricing natin, yung certificate program po natin ng transfer pricing. Kinompress po namin yung lessons natin on transfer pricing. This is a 5-day seminar. And then, binibigyan po natin ng mga cases itong mga participants natin, and then assignment, they will make an actual transfer pricing analysis. Sila ang mamili kung anong klaseng industry ang gusto nila. And then meron po tayong comprehensive examination. Kailangan mapasa mo lahat yun para kayo magiging transfer pricing analyst. So far, nakapag-graduate po kami last year, 4 yung pumasa sa amin. Kasi yung iba, hindi na kumuha, hindi nila kailangan. Or yung iba naman, hindi nakapag-kompleto ng mga requirements. So, meron po kami na-certified na 4, no? 4 na transfer pricing analyst. And so far naman po, yung mga nag-graduate sa atin, na-apply na nila. Especially dun sa mga firms na may mga accounting firms din, may mga clients sila or kaya employed sila ng mga multinationals, nagamit na po nila
sa documentation po nila. No? So, malaking tulong po. And if you want to be a competitive tax professional, dapat po knowledgeable kayo sa transfer pricing. Since ngayon, because of the pandemic, because of this lockdown po natin, we try na yung mga seminars po namin make it available sa online. So, asahan nyo po na sa susunod, pwede na kayo mag-aral ng online na transfer pricing. Although, there are courses in transfer pricing na online na pwede rin kayo mag-aral. Pero, tingnan nyo lang, subukan nyo lang po yung turo nila at saka yung turo namin. No, hindi naman hindi naman po sabi na, ay magaling kami. No, tingnan nyo lang kung saan kayo mas matuto or saan nyo feel na, ito pala, ganito pala, na parang na-immerse talaga kayo in the world of transfer pricing na, ito pala talaga yung transfer pricing. Mapifeel nyo talaga na ganito pala. No? Kasi anong ginagawa namin, meron tayo talaga mga actual cases ng transfer pricing na mapifeel mo talaga na ganito pala. Meron tayong mga film showing on transfer pricing, meron tayong mga actual cases, meron tayong actual na mga scenario na i-relate po natin yan sa actual audit natin. So, mas mapifeel ninyo kasi application. Yung ating transfer pricing po dito, hindi puro theory lang. Although, kompleto tayo sa theory, talagang yung mga handouts natin makakapal. Bakit? Kasi hindi ako nagtitipid. Lahat ng dapat, especially sa theory na side, binimigay ko. Pero, meron pa ring application. So talagang, if you are willing, no? Kasi meron din kasi nag-aaral na hindi naman willing, na hindi nga binasa yung mga cases na binigay sa kanila. So, ang nangyari, hindi nila ma-appreciate yung transfer pricing. Pero if you are serious enough, at gusto mo talaga matuto ng transfer pricing at you want to be globally competitive, then you try taking this 5-day certificate program in transfer pricing. Recognize naman po tayo, even yung mga international na ibang school na nag-offer, they also recognize us. No? So, meron pa? Po, may follow-up, ma'am. Regarding doon nung kanina sa may open case pero nag-file naman. Opo. Ang sabi niya po, pinakita ko po yung file namin sa officer, sabi naman, i-keep ko lang unless mag-clearance na ako. Di naman kinuha yung copy nila para ma-clear na sa data nila. So, mag-request po kayo ng clearance. No? Sabihin nyo for personal purposes or for bidding purposes, mag-request po kayo ng clearance para ilagay nila yan doon sa database nila na cleared kayo. Kasi may mga gagawin po sila dyan sa system para hindi na kayo ma-open case. No? Okay. Sometimes kailangan mo rin mangulit, no? Para i-accommodate ka. No? Okay. So, ano pa po yung mga batas natin o mga regulations natin sa transfer pricing? We also have RMC 26-2008. Ano yung 26-2008? Ito po yung memorandum circular na ginawa during the time of Commissioner Hefty. At ano po sinasabi dito? Any issue that may arise sa BAR tungkol sa transfer pricing as a matter of policy, we have to subscribe to the OECD Transfer Pricing Guidelines. Why? Kasi kahit na itong guideline natin, nakagawa na tayo ng Revenue Regulations 2-2013, pero ang basis po nito is the OECD Transfer Pricing Guidelines. So dito sa 26-2008, talagang sinabi niya dito na we have to adhere or subscribe to the OECD Transfer Pricing Guidelines. In case issues that may arise, no? So yung BAR daw will subscribe to the OECD Transfer Pricing Guidelines. Okay? Ma'am, may nagtatanong po from Ma'am Sheila Estrada. Okay, shout out Ma'am Sheila Estrada. Bago ka lang kasi yung sa mga huli natin, yung mga previous natin, hindi ka pa kasama. So, shout out and good evening. Good evening po. How much po investment to be transfer pricing analyst and how long daw po? Yung talagang uupo po kayo dito o kaya yung sunod-sunod na tapusin ninyo is 5 days. The fee is 25,000
And then, yung paggawa ninyo ng research sa inyo na yon, depending on how long ninyo tatapusin, at saka depende po sa industry kung ano yung mapili ninyo na industry, at saka kung yung isa pa, yung availability po ng information, yun yung mahiraman kayo. So, nasa sa inyo na yan. But our comprehensive exam is scheduled December this year. Anong date ngayon? December 19, 2020. Yun po yung schedule natin ng examination natin, comprehensive examination for transfer pricing, para makapagbigay tayo ng certificate or transfer pricing analyst this year. Minsan lang po kasi kami nagbibigay ng comprehensive income examination sa isang taon, no? So minsan lang, and then we award the certificate December. No? Okay. So 25,000 po yung investment, and that is very, very cheap. Why? Because when I studied transfer pricing for 2 days, nung nag-upisa ako ng transfer pricing, no, sa Kuala Lumpur, Malaysia, I spent 200,000. Yung 2 days is $1,200. O 2 days lang yun. So, cheap lang po yan. We purposely talagang ino-offer po namin yan at a lower price because gusto natin i-share yung knowledge natin, and gusto natin na our professional here, our tax professionals, can be globally competitive. Why? Because if you know how to make a transfer pricing analysis, hindi lang po dito sa Pilipinas yung magpapagawa sa inyo, no? Even abroad, pwede silang magpagawa dito. And pwede din natin yung i-offer as additional services po sa ating mga clients, no? So, excuse me. Yung pagiging transfer pricing analyst po natin, napakalaking bagay po yan sa atin. Especially now na yung transfer pricing is still consensus pa rin po to internationally. Kaya sabi ko, the transfer pricing will still stay. Hindi pa yan mapapalitan. No? So if you are a transfer pricing analyst, if you are a transfer pricing expert, then there's so much job waiting for you. No? Ako, matanda na ako eh. I'm 63. No? Although may mga offers pa sa akin, kaso lang hindi ko na tinatanggap kasi una-una hindi ko na rin kaya, hindi na kaya ng katawan. And pangalawa, hindi ko na rin maiwanan because meron na tayong mga scheduled classes din po dito sa training natin. So, kaya hindi ko na siya mapagbigyan yung mga offers sa akin. Pero kayo na mga bata-bata pa, no, I urge you to explore how much lang yung investment na 25,000 for a lifetime benefits, no? So huwag kayong manghinayang, no? Yung sa atin na 25,000 na yan, wala yan eh. Mauubos lang yan kung ano-anong gagawin natin. But if we invest it sa knowledge, malaking bagay o yung may babalik sa inyo. How much po yung singil natin sa napaka-simple transfer pricing analysis? Pinakamura po is 150,000. Pinakamahal, million. No? So, that is a very, very little investment para pakinabangan ninyo. Okay? So, wala na. Wala nang question. Okay, so tuloy lang po tayo sa transfer pricing. Napakaganda po nito. No? Sa susunod, listahan ko na kayo ng mga transfer pricing issues na napakarami. At bibigyan ko kayo ng mga scenarios or mga jurisprudence, yung mga case, facts of the case, and then ano yung nangyari during the deliberation, and then paano nag-decide yung court. No? Although ngayon, ibigay ko muna sa inyo yung basic ng transfer pricing. Ito ma'am, may nagano lang. Kahit po hindi ako expert sa tax, can I be a transfer pricing analyst? Oo naman po. Pwede. Kasi kung titingnan ninyo, ibang-iba ang trabaho ng transfer pricing analyst, no? Kaya nga sabi natin, kailangan, pag transfer pricing analyst ka, partly lawyer, accountant, statistician, industry expert. Why? Kasi talagang alamin mo yung anong klaseng industry yung ina-analyze mo. No? So, hindi po kailangan expert kayo sa taxation. Kaya nga tayo mag-aral. Actually, nung nag-aral ako ng una ng transfer pricing, hindi ko nga alam, hindi ko kilala kung ano yung transfer pricing. But
nung malaman ko na ganito pala yung transfer pricing, doon lang ako nagkaroon ng interest so that from that time, tuloy-tuloy na ako na nag-aral ng transfer pricing. I do it on my own effort at sa ano nalaman ng BIR na marunong ako sa transfer pricing. Pagka may mga study abroad, ako po yung pinapadala, ako uma-attend in behalf of the BIR ng transfer pricing. So, kaya hindi ako nagsisisi na talagang tinutukan ko yung training when I was still in the BIR kasi naka-avail din po ako ng mga benefits ng training sa abroad. No? Saan na yung book natin sa transfer pricing? Kita ko. No? So, ito po yung book natin on transfer pricing. This is printed by the Rex Bookstore and we are selling this for 500. Kasi, ang mga laman po dito, explain nila talaga sa inyo ano ba yung basic principle ng transfer pricing. So, nandito po. Pwede kayong mag-order 500 plus the cost of delivery. So, kung saan man kayo, depende na yan sa distance yung cost of delivery natin, no? So it's a good start na you read muna kasi pag nabasa nyo na yung book and then kukuha pa kayo nung 5-day na certificate program, mas lalo kayong mahasa, no? Okay. Ano pa? Yung palang naman, wala pa pong Anong oras na? 9:30. So, okay, so 30 minutes pa, no? Okay. Kasi, bitin kung umpisan ko ngayon yung Revenue Regulations 2030, hindi natin matapos sa 30 minutes. Kaya bitin, no? So, kung baga sa ang ibibigay ko sa inyo ngayon, introduction pa lang ng transfer pricing, no? Sa Thursday, explain ko po sa inyo ano itong Revenue Regulations 2-2013. Oh? So, ngayon ito muna ang mga background. Meron pa po tayong Revenue Memorandum Order 63-99 and what is this for? The subject of this RMO is the determination of taxable income on intercompany loans or advances, no? Applying Section 50 of the NIRC. So, ano ba itong mga intercompany loans and advances? No? Para maintindihan nyo, ano yung example dito? Actually, meron ng case dito, kaso lang talo ang BIR. Ano to? Yung case po ng PhilInvest. No? This is a very clear na transfer pricing case. Ano po itong case? Yung company nag-acquire ng loan. No? Example na natin, halimbawa, A company acquires a loan sa bank. No? Malaki. So, huge amount. Itong loan na inacquire niya sa banks, pinahiram niya sa subsidiaries at no interest. Pero siya, nagbabayad ng interest dun sa loan na inacquire niya sa banks. So, ano sabi ng BIR? Dapat, kung i-apply mo yung tinatawag natin na arm's length principle, na ang related party transactions should be at par with related party transactions, ano dapat ang ginawa nung nangutang sa bangko? Dapat ang ginawa niya, since nangutang siya sa bangko, may interest, nung pinautang niya, mag-i-post din siya ng interest. No? So, since nagpautang siya, dapat may interest income siya. At kung sa tinatawag natin na for economic reasons, ibig sabihin, ano ba yung economic reason why you are doing business? Kasi gusto mo ng profit. No? Kasi wala namang nagninegosyo na gustong malugi. So, meron bang ganon? Meron siguro, but in a sane mind. O hindi ba tino yung utak? No? Bakit? Kasi nagninegosyo ka, ibigay mo yung effort mo, the money mo, and then gusto mo lang palang malugi. No? Hindi, sana ginastos mo na lang yung pera mo. No? So, anong nangyari dito po sa case na to? In-assess ngayon ng BIR, itong nagpautang ng interest income, na dapat nag-charge din siya ng interest doon sa pinautang niya na pera. No? But sad to say, natalo po to sa korte. No? At ang ni-require ng court, magbayad lang ng dog stamps. No? But kasi wala pa noon na mga specific guidelines on transfer pricing. Pero siguro kung meron na, at saka ngayon meron na, ang dapat po talaga, you apply the arm's length principle. So ano yun? Nang hiram ka, may interest, pinahiram mo, may interest din. No? Kasi sino ba yun naman yung sane mind na
magpapautang ka ng libre, no? Samantalang ikaw nagbabayad ng interest. So, kasi ang principle ng transfer pricing, the arm's length principle, kung ano yung transaction ng independent parties, dapat ganun din ang related parties, no? So, mayroon akong isang scenario na nakita din. Ito naman, this is a pharmaceutical company. No? Gumawa siya ng mga foundation, gumawa siya ng unstock non-profit organization. Na doon kina-cars through yung research and development nila sa pharmaceutical, and then doon din kina-cars through yung mga reach out nila na mga projects. So, anong ginawa? Itong non-stock non-profit corporation na to, naka-house dun sa compound ng malaking pharmaceutical company. No, nung tiningnan ko, nag-ocular ako, isang building siya, may swimming pool pa sa harap, nandun naka-house yung non-stock non-profit. Pag tiningnan mo sa libro, ang renta ng non-stock non-profit doon sa related party niya na pharmaceutical company, piso isang buwan. Is that an arm's length transaction? Of course not. Bakit? Kasi kung hindi sila related, hindi papayag itong pharmaceutical company na rentahan lang siya ng piso isang buwan. No? Ano ba yung piso? Token lang yun. No? Di ba may mga kasabihan na walang libre, pero para hindi matawag na libre, magbayad ka ng kahit piso, nanghihingi sila kahit piso. So, token lang yun, hindi yun renta. Ano dapat? If you try to look at the neighboring place, ang renta doon sa hindi siya bababa ng 100,000. O bakit pinarenta mo lang ng piso? No? So, sa transfer pricing, hindi yan oobra. In that scenario, pwedeng mag-assess ang BIR, pwedeng mag-assess ang tax authority ng rental income doon sa pharmaceutical company. And pwede din siyang mag-impose ng rental expense itong non-stock non-profit. No? Kasi kahit non-stock non-profit, yan, separate entity yan sila. Hindi pwede na mag-overlap sila ng operation, mag-overlap sila ng income and expenses. No? Kailangan yan detalyado at saka they are really acting as a separate entity, hindi yung labo-labo yung kanilang operation. No? Okay. So, Ramo 63-1999, ito yung mga intercompany loans, no? Ito na yung nabigay ko sa inyo na sample. Okay. So, paano, how does transfer pricing work now in the Philippines? Marami na rin. Since 2013, nagagamit na rin po ito ng BIR. So, kung minsan, kung saan nakikita itong i-apply mo na kaagad itong transfer pricing during the audit, makikita po ito sa disclosures sa inyong income tax return doon sa financial statement. Why? Di po ba ang standard natin sa accounting, sa SEC, meron tayong notes or disclosure to financial statements. At isa doon sa requirement or mandatory na requirement sa atin, you have to disclose the related party transactions in your financial statement. So, halimbawa, yung examiner, makita niya, during the audit, binigyan siya ng case. So, nung tinignan niya yung financial statements nung ino-audit niya, nandun nakalagay by related party transactions. Then, the examiner will right away impose or use this transfer pricing guidelines. So, hanapan kanya ng documentation. No? Ano yung documentation na hingin sa inyo ng examiner? The transfer pricing analysis report. No? At sinong gagawa niyan? The transfer pricing analyst. No? So, kayo yun kung marunong na kayo. No? So, this is an avenue of additional services for the tax practitioner, yung being a transfer pricing analyst. Kasi, requirement na ito talaga ng BIR ngayon. And, every time may audit, no, hahanapan na talaga kayo ng transfer pricing documentation. Halimbawa naman, ito yung nangyayari. Kasi sa atin, kahit siya yung may-ari, hindi siya yung nakapangalan sa
is easy. So sabi ng isang client, ay wala kaming related party transactions. Pero ang dami niyang group of companies. Wala kaming related party transactions kasi if you trace it up sa is easy, iba-iba naman yung nakalagay doon na mga may-ari ng company. Okay. So pwede 'yon. Pero kung i-analyze talaga at titingnan yung actual na operation, same person, same manager, same key personnel ang nagpapatakbo dun sa mga corporation na yan. So, paano yun makikita? Same signatory with the bank, same signatory or mga nag-a-approve, gumagawa ng mga policies. So, consider pa rin po na related parties. Oh? Okay. Actually, napakalawak po ng transfer pricing. Hindi lang siya ganun kadali. And for your information, once we apply the transfer pricing is applied only on income tax, no? Halimbawa, during the transfer pricing audit, meron tayong mga findings about transfer pricing. Ang magiging deficiency natin, pag nagkaroon na ng adjustment, ang apektado doon, income tax lang. Hindi pwedeng pakialaman ng transfer pricing ang VAT or other taxes. No? So, only income tax. Okay. Ma'am, may question, ma'am. Galing po kay Ma'am Mary Grace Randro. Ano ko yan eh, Facebook friend. No, thank you for watching, Miss Marigis. Shout out to you. Hi, Ma'am Elsa. Bibili ako ng book nyo. Tapos, question niya, ma'am. Paano po gagawin ng accountant kung ayaw mag-comply ng boss or ng company sa TP? Sa transfer pricing. Yun, ma'am. Anong gagawin ng accountant? Actually, sabihin nyo lang po sa boss nyo na ito yung mandatory requirement. So, i-disclose nyo sa financial statement. If you are the accountant doing the financial statement, i-disclose nyo sa financial statement. And then, you inform your boss. Why? They will be taking it at their own risk. So, hindi kayo masisi. Just, for example, nagkaroon na ng transfer pricing audit, hindi kayo pwedeng sisihin ang boss nyo na, bakit hindi mo ako in-inform, bakit hindi mo sinabi sa akin? No? So, yung obligation natin as an accountant, hanggang doon lang tayo sa pagbibigay sa kanila ng information. As to susunod sila o hindi, sa kanila na yan. Why? Because during the audit, pag may findings, sino magbabayad? Sila, hindi tayo. No? Nandyan yan, may mga jurisprudence yan. Yung tinatawag natin na principle sa taxation na mirror doctrine, hindi pwedeng sisihin ng taxpayer ang kanyang accountant. No? Hindi niya pwedeng ituro. Why? Because under the law, ang responsibility sa pagbayad ng tax ay nasa taxpayer, hindi sa accountant. So, in that case, ayon ang boss mo na to follow the transfer pricing law, batas na po ang transfer pricing. No? Nandiyan sa tax code, and then meron na tayong mga revenue regulations. So, ilan na yung revenue regulations natin sa transfer pricing ngayon? So, ito yung RR 2-2013 na very clear na yung guidelines. And then ngayon, meron pa tayong Revenue Regulations 19-2020. Ito yung related party transactions and disclosures, attachments sa income tax return natin. And then, yung Revenue Audit Memorandum natin na 1-2019. Nandoon na kung ano yung mga klase ng dokumento na ipapasa natin during transfer pricing audit. At saka, guide din yun kung ano yung mga gagawin ng examiners during the reporting of the transfer pricing cases. So, very specific na yung transfer pricing sa atin. Kung hindi pa yan i-comply ng boss natin, then at his own risk. As long as you inform your boss, wala kang obligasyon na naiba. No? Tsaka para hindi ka rin sisihin. No? So, ma'am, tanong po ulit ni Ma'am Ainsley. Final withholding VAT services rendered by non-residents, Yes. BIR Form 1600. Paano po yung TIN ng non-resident para sa Schedule 1? If need apply, ano po form? Yung form natin na application for non-resident, supplier na, anong tawag sa kanya? Supplier? Or, kasi mag-withhold siya eh. Wala mong siyang service rendered, ma'am. Sa services. So siguro yung kontrata ninyo na on the services that is going to be rendered. And then kukuha po kayo ng TIN ng non-resident na yan sa RDO 39.
No? Kasi yung RDO 39 po, yun ang nagbibigay ng TIN sa mga non-resident na may mga transactions dito sa Pilipinas. And take note also, it depends on the citizenship of that resident. Bakit? Pag US yan, meron pa po tayong tinatawag na FATCA or the Foreign Account Tax Compliance Act ng US. So, aside from bibigyan natin siya ng TIN, may global tax identification number pa yan sila, and then meron pang reporting requirements, may portal din po sa BIR, yung tinatawag natin na FATCA, or yung report to the US, yung mga US citizen or persons with transactions with the US citizen. No? Nandyan po yan. Ma'am, may suggest na si Ma'am Mary Grace. Okay. Sana daw po magkaroon ng recorded online training as an option para if weekend lang available or merong time mag-aral, then email na lang mga materials and exercises. Sige po. Definitely, we are preparing for that, ma'am. Thank you. Nag-unti-unti lang kami sa aming mga facilities at saka parang nag-dry run kami. Minsan nga, nakita niyo yung mga palpak pa. We're just starting, pero pupunta po tayo dyan. Why? Kasi hindi na talaga kumikita kami sa face-to-face. Wala na. At bawal. And for your information, nag-ads kami sa Facebook on our face-to-face na seminar. Binan po kami ng Facebook. Why? Kasi talagang bawal. Why? Because we have social distancing. Right now, may nag-aaral sa atin ng transfer pricing. Isa lang. Kaya tinanggal namin yung mga tables namin kasi kahit pupuntahan tayo dito, hindi tayo ma-penalize. Why? Kasi we observe the social distancing. So, isang table lang talaga nilagay namin. Yung iba mga chairs namin, talagang tinago na namin para hindi po kami ma-charge. No? So, no choice tayo. Diyan po talaga tayo pupunta. Yung lahat ng trainings natin, gagawin po natin na online. Thank you for that suggestion. Yun pa lang, ma'am. Ulit. Okay, so what time na? 9:45. Ha? 9:45. Oh, so we still have 15 minutes, no? Yung sa mga gusto pang magtanong, tuloy lang po tayo sa transfer pricing, no? Transfer pricing is really very, very important. Ako nga, nung first time na nag-aral ako ng transfer pricing, and then parang ramdam ko yung principle ng transfer pricing. Sabi ko, talaga, I really love transfer pricing. At saka kung mag-aral ka ng transfer pricing, talagang ma-appreciate mo paano ginagawa yung mga transfer pricing scheme, that it's really work of the experts. No? Ma-appreciate mo paano tumatakbo yung kanilang mga pag-iisip at nagawa nila itong mga scheme na to. Kaya pag nag-aral ka ng mga transfer pricing cases decided all over the world, yung India, marami yung mga cases, no, decided, Australia, Canada, and in fact, i-mention ko na sa inyo, yung the most controversial case in transfer pricing, yung GlaxoSmithKline, sa Canada po yan nangyari, pinakamalaki na deficiency tax na binayaran sa transfer pricing po yan. Although ngayon, may nag-emerge na mga cases na bago, ang sources naman are intangibles, no? Sa mga bagong cases, malalaki na rin yung mga assessment. No? Ito, ma'am, may question, ma'am, from Ma'am Sheila Estrada. Will there be transfer pricing issues? If yes, what are they? Based on the following daw, ma'am. Number one, foreign company plans to buy local company in Philippines. Okay. Number two, ma'am, owner of the local company is part owner of the foreign. Yun lang. Meron. So, sandali lang isulat natin. Yung number one, ano yung scenario? Yung foreign company plans to buy local company. Okay, so bibili ng local company. Okay. So, anong possible na transfer pricing issue? If a foreign company buys a local company, the possible na transfer pricing issue is the price or the consideration, arm's length. Paano mo masabi na arm's length? Yan ba ang presyo ng company at sa market o kung iba yung bibili, no? So tama dapat yung pricing mo. So number one na magiging issue diyan is the pricing ng pagbili nung company. So yung pangalawang tanong. Yung pangalawa, owner of the local company is part owner of the foreign.
Bitin ma'am, hanggang doon lang ma'am. Siguro, So, yung local company, Yung owner ng local. binili ng foreign company na part owner na rin siya ng local company. siguro ma'am. Posible, pwede po. Bakit? Instead na may ka-share pa siya doon sa local company, binili na niya lahat. Pero anong mga legal consequences noon? Siguro hindi na transfer pricing. But there is still transfer pricing na issue. Depende sa scheme na gagawin nila. So, anong posible na issue doon? Pagka yung local company, 100% foreign owned na siya, there are kind of business or there are business activities na pwede nang ma-inhibit itong foreign company. Hindi na siya pwedeng mag-engage into that kind of business kasi may mga businesses tayo na para lang sa mga local company. No? Anong example dito? Ito yung naging issue sa ABS-CBN na pagka-media ang business, dapat Filipino companies lang, hindi pwede yung mga foreign. No? Kaya yung ginawa nila, nagbenta sila ng kunwari ng mga shares of stocks na iba lang yung tawag nila, but in substance, binenta talaga nila yung ownership dun sa foreign company. No? Iba lang yung tawag. So, ano yan? Sa transfer pricing, meron tayong tinatawag na issue dyan, substance over form. The substance will prevail over form. Ano pa yun? Sometimes dito sa, posible ng mga transfer pricing issue dito sa scenario na sinasabi mo, posible din na itong local company gagawin lang na conduit ng foreign company. Ano yung ibig sabihin ng conduit? Gagamitin lang niya itong local company to do service to the foreign company. And then yung pricing ng goods dito or the services would be dictated or controlled hindi at par with the independent transactions. Pag sinabi mo kasing dictated, halimbawa, sa isang industry, yung benchmark or yung average in the industry, ang gross profit ng isang company is 30%. Since dictated yan, sabi niya, 5% lang, ito lang gusto kong ibayad. So, walang magawa itong local company kasi controlled or dictated siya ng foreign company. Ma'am, may suggestion ma'am si Ma'am Rhea tungkol sa transfer pricing training natin. Pwede daw po ba tayo mag-record ng by parts, so part 1, part 2, part 3? Yes po. Para pwede daw po sila mag-train Online. at magbayad din po daw ng installment para hindi daw po mabigat yung 25,000. Pwede po. Talagang gagawin po natin yan. No? By episode, no? Halimbawa, yung pinaka-intro talaga dyan sa arm's length principle. Tapos isunod natin yung transfer pricing methods. Isunod natin yung comparability factors. So, gawin natin na by episode yung and then yung payment, ganun din. Halimbawa, good for 2 hours, magkano ba? Pagdating na po kasi sa online, iba na yung face-to-face. Sa face-to-face natin kasi, that is 25,000 per head sa 5 days. Cheaper na po yan pag online. Why? Kasi doon sa 25,000, libre na po yung mga hard copies ng handouts natin. May kasama na doon na 2 snacks, 1 lunch. No? And then we use our facilities. Sa online, cheaper. Mas cheaper po talaga. Siguro, pwede naming ibigay yan na kalahati, half of the price. No? Para hindi kayo din mabibigatan. Nag-umpisa na kami. Tapos na kasi, hindi naman tapos yung pandemic, pero nakapag-design na kami ng panlaban namin sa pandemic na magiging productive pa rin kami. Hindi kagaya nung lockdown na talagang parang it's the end of the world for us na talagang nag-close kami, lahat na wala talagang nagawa. At least ngayon naman, since inalaw naman na tayo na work at home, so kakapagtrabaho na rin kami at home kahit papaano, no, may production na. So, and then, unti-unti nakabili naman kami ng aming gadgets. So, kagawa na kami ng online po ng mga seminars. Actually, expect na makapag-launch tayo itong August, no? Kasi this July, meron pa tayong next week. Kasi this week, meron tayong certificate program in transfer pricing up to Friday. So, next week, meron naman tayong free bookkeeping seminar, that is 2 days.
So, expect na sa mga months of August, meron na po tayong available na mga online training. Unahin na natin yung transfer pricing, no? Kasi, para sa akin ito yung pinaka-importante sa ngayon, especially na meron ng batas yung BIR na nagre-require na unlike noon na wala itong 19-2020, walang mga attachments sa ITR, ngayon meron na. So kailangan na po natin. Okay na? Okay naman, wala na po. So, time check. 9:54. Oh, so may 6 minutes pa tayo. Shout out tayo. Shout out po si Ma'am RG. Ano naman? Ang sipag-sipag ni Ma'am RJ. Si Ma'am RJ yung ating participant sa transfer pricing, no? And hopefully na-enjoy na, no? Sana na-enjoy na ni Miss RJ kasi naka 2 days na siya sa transfer pricing. Mape-feel mo na kung ano yung transfer pricing. Sabi niya po, Ma'am E is the best po in transfer pricing. Well sorted and compiled ng mga booklets. Super sulit. Good evening po ma'am at sa PSPRI team. Good evening din po ma'am. Thank you po talaga, no? Sa atin naman, yung kaya lang natin, no? Hindi tayo mangangako doon sa hindi natin kaya. Pero as far as we are concerned, talagang ang gusto po namin talaga matuto tayo, no? Actually, yun ang dream ko sa mga tao, sa totoo lang. Hindi ako kinikibo ng isang apo ko kasi nag-away kami dahil online ngayon yung school. Chinisik ko pa rin sila kahit chinicheck sila ng kanila teacher. So, pinagsala ko ng pinto, hindi ko na siya kinausap. Kasi gusto ko talaga matuto yung tao. Why? Kasi ang katwiran ko kasi wala man tayong pera, pero meron tayong mga kaalaman, parang pera na rin yun, nakakatulong yun sa atin. No? Hindi lang pera kasi ang resources Ang kaalaman is also a good resources. So, hindi nila na ma-appreciate. Parang hindi ko alam na ang dami naghihirap na tao pero ayaw pa rin mag-aral na itong pag-aaral, itong kaalaman nakakatulong para hindi ka maghirap sa buhay mo, no? So, alam nyo, nagre-reach out talaga ako. Kaya siyempre kailangan natin ng pera. Yung YouTube channel natin nag-monetize na kahit papaano. Pero I still have another na mga YouTube channel na hindi na yung aim noon para magkapera. Yung aim doon is to share your mga belief, i-share mo yung mga ideas na you learn na pwedeng tumulong sa iba, no? Ano yung mga YouTube channel natin, yung values formation na tutorial, no? Expect na magkakaroon tayo doon ng mga learnings na i-share po natin so that hindi kayo mahirapan, especially sa mga decision natin po sa buhay, no? Nakakatulong kahit paano. Ma'am, sabi mo ni Ma'am Marie Grace, God bless you and your staff, ma'am. Napakabait niyo po. Si Ma'am Sheila, sabi ko, thank you daw po para dito sa live natin. Aman Tracking, yun ma'am yung name nung ano niya. Thank you for sharing your knowledge, ma'am. God bless you. Yes. Aman Tracking, yun yung username niya. Thank you din po, no? Shout out kay Aman Tracking, no? Shout out po sa inyo and thank you for listening to us. No, our aim for this tax training is to have a better tax compliance. Bakit po better tax compliance? Because when I was still in the BIR, naranasan ko po that during audit, umiiyak yung taxpayer. Bakit umiiyak yung taxpayer? Kasi ang laki ng babayaran niya na tax na unaware siya. No? Ano yun? Hindi niya inisip. Pumasok siya sa isang kontrata, nagpirma siya ng kontrata, hindi niya inisip yung provision for taxes. So, akala niya, panalo na ako, tubo ako dito sa kontrata na to. Noong bayaran na po ng tax, lugi pala siya. So, ano yun? Umiiyak siya. Wala magawa. Kumbaga sa sakit, cancer na yung sakit niya. So, wala tayong magawa. So, anong tulong na magagawa natin for better tax compliance? Sabihan na natin yung taxpayers sa kanilang mga responsibilities so that pagdating na ng bayaran, alam na nila, nakapag-set up na sila ng provisions on how to pay their taxes. No? Ang mga nagpapa-thank you po si Ma'am Rhea Soriano. Salamat daw po sa libreng kaalaman. Good night daw po. Si Ma'am Marjorie,
Thanks a lot, ma'am. Napakabait mo po talaga and very accommodating. Kahit sa messenger, nagre-reply yan si ma'am. Thank you din po. Kasi para palang nakaka-addict din yung YouTube, no? Pag gising mo ng umaga, bukas ka na kagad ng computer, titingnan mo na kung sino yung... Parang naghahalaman ka rin na tinitingnan mo na kung nag-grow yung subscriber mo, tinitingnan mo kung sino yung mga nagko-question sa'yo, sasagutin mo. Nag-i-enjoy naman po no, sa ginagawa. Enjoying din, no? Kasi bakit nag-i-enjoy? Para sa akin, this is our new normal, no? New life na tayo eh. Kung yung buhay natin noon na iba, ngayon iba na. So, we have to adjust para hindi tayo mahirapan. Kasi kung magre-resist tayo, wala ka rin magawa, no? So, thank you ulit sa ating mga subscribers and yung ating ka-team dito, si Sir Alvin, si Harry, no? Thank you very much and sa mga YouTubers din natin na iba, sa mga subscribers natin. Thank you and we hope to bring you more information. Yun po yung aim natin ng ating tax training in order for you to have a better tax compliance. So thank you po and good evening. Ito ma'am, May pahabol. Si Ma'am Gemini, ma'am, nagano lang po ang thank you. Replay na lang daw panonoorin na late daw siya. Interesting pa naman yung topic niyo, bago daw po sa kanya, ma'am. Sige. Sige, pero intro pa lang yung sinabi natin sa transfer pricing ha. Saka yung sinasabi natin doon na Revenue Regulations 19-2020, intro pa lang yon. Sa Thursday, I will discuss na the Revenue Regulations 2-2013, yung transfer pricing guidelines. And then sa mga susunod pa, siguro gagawin natin itong 2 weeks. Sa mga susunod pa, yung audit memorandum guidelines naman, yung i-discuss natin. Okay?